What's up guys? Ain here. Ituturo ko sa inyo kung paano i-shorten o mas pahabain pa ang mga background music nyo with just one tool. So ano, tara? Edit na tayo? Let's go! So ang first step is punta tayo sa toolbar natin. Then select natin yung third icon kung saan yung ripple delete. And then hold lang natin. And then select natin yung remix tool. Yan. So let's say, gusto natin paikliin. Let's say mga 30 seconds lang. So punta tayo dito sa clip natin, sa audio clip. And then pag lumabas na yung icon na yan, drag natin siya sa left. And then hanggang mag 30 seconds siya. And then wait to analyze or magki-clip analysis siya. Yan. Yan na. Diba? So pag ang dulo niyan, is ganun din siya. Diba? Hindi siya parang bigla lang. Talagang automatic na pinapaikli niya. And let's say, gusto natin siyang gawing 10 minutes or let's say 8 minutes na lang. Sobrang haba naman nun. And then wait lang natin siya. Ayan, bilis niya. Bilis niya pala mag-clip analysis. So ganun din siya. Kumbaga automatic na siyang nag-sync or automatic na siya nagre-remix. And ganun lang mag-remix ng audio in just one click. Kung nakatulong tong tutorial na to, don't forget to share it to your friends and fellow editors. And if you have other questions, don't forget to reach out to my following social media accounts. Kita-kits tayo sa next videos ko. In here, out!